Yo, what's up mga ka-Ops Utilize Sound? So for today's video is sound check natin itong ating subwoofer box na loaded siya ng Joson Stage 18 subwoofer. Ayan, so yung dating nakaload kasi dyan is yung aking Rockford na 18 inches, 1,200 watts. But since binenta ko na siya kasi may nagkagusto kasi, yung naalala nyo yung video ko, yung inspired na JBL speaker box subwoofer na VRX 918S, ayun, copy. So may nagkagusto kasi nun, so binenta ko na. At saka yung nakaload doon is yung dati nakaload dyan na Rockford na 1,200 watts. Yun, so yung pera na kinita natin doon, binili lang din natin ng subwoofer speaker, which is ito na nga yung ating Joson Stage 18 subwoofer. So hindi ko pa na sound check talaga ng todo, guys. Nagamit ko siya sa event, but hindi ko na todo kasi maliit lang naman yung area. Okay, well anyway, for today's video is sound check natin. Yung magda-drive nito, guys, is ito ating CA5 na Ace. Ayan, so naka 3 o'clock lang yung volume natin, guys, ha. Kasi hindi naman kailangan talagang malakas. Importante lang is ma-sound check natin. And nasa marami kasing kapitbahay dyan, guys. Ayan, so medyo tahimik dito. So ngayon is maulan. Ayan, medyo pagpasensyahan nyo na yung ulan, guys. So kape muna tayo. Alright. Okay, so yung gagamitin na mixer, guys, na ito is from Mecman Audio VX12 na 12 channel mixer. So pagpasensyahan nyo na, guys, kung medyo marami akong sinasabi. Gusto ko lang ipakita talaga yung setup natin. Okay, tapos sa crossover natin, guys, nakaset lang ako ng 0 dB. Ayan, left and right pareho lang. Tapos set natin sa 140 Hz. Ayan, so try din natin mamaya 240, pero 140 muna itong start natin. Then naka 0 dB din ang ating volume sa ating crossover. So same lang din sa kabila. Okay, tapos 3 o'clock yung amplifier. So dito na tayo pipihit, guys, sa ating auxiliary. So na sound check ko na siya kanina, guys. Naka 12 o'clock. Malakas na talaga, guys. So ito lang, siguro mga 11 o'clock siya, guys. Tapos flat yung EQ dyan. Nakababa yung ating gain kasi malaki yung headroom ng ating mixer, which is very good. Ayan, so nakababa na yung ating gain at saka malakas na yung signal niya, guys. Okay, so ito hindi na kailangan kasi sa aux naman tayo pipihit, dyan lang. Pero yung master volume ng aux naka 12 o'clock lang. Okay, so diretso na, huwag natin patagalin. Nga pala, guys, tinakpan ko yung mga logo kasi baka magka-issue tayo. So, for demo purposes lang, etong subwoofer lang, guys, hindi kasama yung mid-high, guys, subwoofer lang talaga. Okay, so let's go. Okay, guys, so start na tayo. Yung gagamitin natin na music is from DJ Christian Naive, yung Let the Bass Kick Battle Mix. Paulit-ulit lang kasi baka makapiright tayo. So, dito lang tayo pipihit sa aux, guys, ha. So, start ko lang yung laptop natin. Okay, so naka 11 o'clock, naka 3 o'clock yung amplifier, naka flat yung crossover, tapos 140 Hz yung frequency. So, let's go. Okay, guys, so ibang music naman yung Macarena soundcheck kay DJ Christian Naive pa rin. So pagpasensyahan nyo, guys, kung hindi talaga natin mapalakasan kasi kapitbahay natin, respect tayo sa ating kapitbahay. So tamang-tamang soundcheck lang. At least marinig natin yung tunog ni Joson Stage 18 sa ganyang klaseng box. Okay, so same pa rin yung settings, yung volume, lahat-lahat. Change lang tayo ng music. Let's go.
Okay guys, so change naman natin dito sa 240 Hz. Ayan. Ayan. Medyo hard kick na to siya guys, compare sa 140. So change natin to 240. Same pa rin, naka 0 dB, 0 dB yung volume. Ayun. So, okay. So 11 o'clock pa rin yung volume natin guys ha. Alright. Gagi ang lakas. Pwede hinaan ng konti guys. Siguro mga dyan lang. Sa mga 9 o'clock. Pwede natin dagdagan konti guys. 10:30 ata yan. Alright, so yun lang muna guys. Kasi ano guys, malakas talaga siya. Sa personal, I don't know kung nakaya bang i-capture ng aking cellphone kasi hindi naman kagandahan yung cellphone natin. Anyway, yun. 240 Hz yun. Alright. Okay guys, so yun nga yung sound check natin. So, madaling-madali lang guys. Pero anyway, subukan natin siya outdoor guys kasi may incoming event ako. Ito yung gagamitin ko. So, doon tayo mag-sound check ng malakas talaga guys. Yung full potential talaga ng ating subwoofer na Joson Stage 18. Pero yung amplifier ko lang kasi guys, hindi niya kaya talagang itulak. Kasi CA5 lang to guys eh. Buti sana kung nasa mga 1,000 or 800 watts RMS. Pero ito is 500 watts RMS lang kasi CA5 sa pagkakalam ko guys. Kaya yung mga volume natin is controlled lang. At the same time, dito sa bahay, may kapitbahay tayo. So, respeto lang tayo konti. Ayan, so, yun guys. So, abang-abang lang sa mga susunod na video nito. Patungkol sa mga sound check sa ating bagong gamit at saka bagong speakers. Ayan, so, yan. Shout out din sa aking anak na siya yung nagtitimpla ng kape para sa akin. Alright. Okay, so, hanggang sa susunod na sound check mga Ka-Off Duty License Sounds. Alright.